Hi guys! Good afternoon! Ngayon po ay mag-unboxing po ako ng aking tripod and ring light. Stay watching po! Pero bago tayo mag-unboxing, ayan po, ito po, nakabili po ako ng binili ko siya kasi mura lang naman ng aking tripod para meron na ako kaya lang bumili ako ng bago. Mura lang siya, ang kanyang name is Forest, Twin. Ayan. Ang niya is 470 grams. Ayan. Yan siya, oh. Ganyan. Okay. Then, my ring lights. Mag-start tayo sa ring light. Biglang ganun eh. Biglang nagihonggo. Maliit lang siya, pero ayan. Ayan po siya. Okay. Wow. Oops! Yan. Then ito, ang gagawin ko dito, mayroon siyang stand. Ayan. Siguro ito yung stand niya, oh. Then, hindi pa to, ha? At meron ata siyang kasama na, ito. Sorry. And, ito po, iikot natin siya dito. Maliit lang siya. Ano ang size nito? Ang kanya pong name ay Greenhouse. Ang brand niya. Then, yung ring light, ikot po natin dito, ha? Yes. Parang ganito ba to? Okay. First time ko din siya, kaya hindi ko din alam. Okay. Ayan. Okay na siya. Ayan. Wow. Then, ito po yung kanyang ayan. Diba? Ayan. Ay, paano matanggal? Then, isaksak po natin siya. USB yung kanya ito. Yan. Then, saksak po natin. Ha? Tignan natin kung ano itsura niya. Then, meron siyang parang button dito. Ayan, nag-blue na siya. Oh. Kasi naka-on na. On! Wow! Ito siya. Oh. Ano pa? Oops! Ay, on. Meron siyang 3 button. Oh. Then, ano susunod dyan? Parang adjustable to. Oh, may yellow siya. Oh, nice. Oh, iba pala pag may oh. Wow! Iba pag may light eh, diba? Okay. Off! Then, i-off na siya. Nice! I love it. Ayan, oh. Ganyan lang siya kaliit. Patong mo na lang siya. Tapos ito pwede mo siya i-transfer ata dito sa iba pa. Ay, ang cute. Maliit lang siya. Pero it's nice. Wow, I like it. Tignan niyo ang cute niya, diba? Ngayon lang ako nagkaganito. Inocente. Wow, like this. Yan, tapusin lang natin to. And then, again. At ang susunod po natin ay ang tripod. Hello! Ito naman po ang aking tripod. Open po natin. Ayan po siya.
Hindi naman siya kamahalan, mura lang po siya. Para lang may magamit ako kasi dito lang sa bahay namin. Kaya, ito po, meron po siyang bag. Bag ba or case na it's black color black. Ayan. And adjustable siya. May dalawa siyang ilang bato. Ayan, ganyan siya. Oh. Ayan, very simple. And then, meron din siyang, paano to angat? Ay. Ayan po. Ayan. Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Pero, ito ata yung ito yung sa ketay. Sa cellphone. I-click mo yung cellphone na pa ganyan. Ganyan ata yun. Click mo na pa ganyan, di ba? Ayan siya. Ganyan. And then, pwede mo siyang i-ganito. Cute niya. Iba rin pag may tripod pala. Oh, this adjustable siya. Dalawa. Pwede siyang magulang. Ganyan. Ay, ba yan? Okay siya, ganyan. Oh, diba? Okay na siya. Maganda na siya. Ayan. Ganun siya. Ay, kailangan pala i-lock to. Lock it. Oh. Yan. Oh, diba? And then, ito, paano siya? Yan, bababa mo siyang ganun. Tapos, adjustable din siya dito sa side. Pwede siyang tumaas din. Oh, ganyan. Diba? Okay na yan. Ayan, kasi talagang ano ba to? Yan, pwede siyang ganito, pwede siyang ganun. And, kailangan mo siyang adjust dito. And ito, ano kaya to? Siguro para sa camera to. Hindi ko alam eh. Sa camera siguro to. Yes, sa camera siya. Yan, pag ganun siya. Oh. Pwede mo siyang paano ba to? Yan, ganyan lang siya. Diba? Para pag nag-aano ako sa bahay, nagla-live, ito na lang gagamitin ko. Kasi yung isang ginagamit ko, nag-unbalance siya. I am happy kasi meron na akong tripod. New tripod. Ay. Yan. Ibalik natin siya. Ganyan ang lock niya. Yan. Siguro alam niyo din naman to. Okay. Ayan po. It's nice. Ganyan siya. Ganyan. Very simple. Mas magagamit na, di ba? And the ring light, ito rin siguro, itong ring light, pwede mo siyang tanggalin yata, and then okay. Pwede mo rin siyang ilagay dito ata. Dito ba yun? Dito. Itong ring light. Ay, sorry. Ito pala. Hindi marunong. Ayan. Itong ring light, pwede mo siyang iikot dito sa nice. Diba? Yan. Yan. Nasa ano na siya. Dito na siya sa tripod nakalagay. Okay. My new tripod and ring light. Okay na po. Natapos rin at nagkaroon na rin ako. Okay. And mag-i-enjoy ako sa aking pag-vlog or sa aking pag-LS.
Okay po, thank you for watching. Okay, bye. And don't forget pala to subscribe my channel, Isa Borrero. Like and subscribe. At kung meron po kayong mga comments, just mag-comment lang po kayo. Okay? Okay, thank you. Bye!